Sa panahon ngayon kung saan mabilis magbago ang pananaw ng ilan pagdating sa katapatan, isang pedicab driver mula sa Mangaldan, Pangasinan ang nagsilbing inspirasyon matapos niyang isaoli ang mamahaling cellphone na naiwan ng kanyang pasahero. Si Romel Soriano, isang masipag na pedicab driver, ay hindi nagdalawang isip na ibalik ang cellphone ng kanyang pasaherong si Ginang Fecostes, isang senior citizen. Ayon kay Romel, hindi pumasok sa isip niyang angkinin ang bagay na hindi kanya dahil sa kanyang paniniwalang dapat laging maging tapat sa kapwa. Ang nagmamay-ari ng cellphone na nagtitinda ng relyeno ay agad na napansin ang kabutihang loob ni Soriano noong siya'y sumakay sa pedicab nito. Ayon sa kanya, magalang at maayos makitungo si Soriano. Isang bagay na lalong napatunayan nang siya mismo ang nagsaoli ng kanyang nawawalang cellphone. Nang mapansin ni Costes na wala na ang kanyang cellphone, agad nitong tinawagan. Dito na nakita ang naiwan na cellphone sa kanyang pedicab. Hindi siya nagatubiling dalhin ito sa bahay ng matanda na lubos ang pasasalamat sa ipinakita niyang katapatan. Bilang pagpapahalaga, nagbigay si Ginang Costes ng munting pabuya kay Romel, ngunit para sa kanya, higit pa sa anumang gantimpala ang kanyang dulot ng pagiging matapat. Sa isang mundo kung saan madalas nating marinig ang tungkol sa panlilinlang at pandaraya, ang simpleng pagkilos ni Romel ay isang paalala na may mga taong pinipili pa rin gawin ng tama. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.